guys, this is Mapapa and ngayon ay mag-unboxing tayo guys. Mag-unboxing ako ng mga pinamimili ko. So, actually dalawa yung binili ko guys and ito ipapakita ko sa inyo. Ito at ito. So, dalawa siya guys and bubuksan natin ang laman nito. So, dalawa yung nabili ko. So, tingnan natin kung maganda ba siya or so titingnan natin kung maganda ba siya. Actually maganda siya guys para sa akin kasi binili ko eh. So ito bubuksan natin ito una. Ayan. So actually nag-sale siya guys kaya nakabili ako. So ito siya guys. And titingnan natin kung ano ito siya. So nabili ko siya sa ABC and ito yung laman. Ayan. Tingnan natin. So, ayan siya guys. Ayan. So, ayan siya guys. So, hindi ko alam guys ha kung okay lang siya. Basta sa akin maganda siya. Alam niyo naman, pambabae kasi siya guys. And, yan. Ang cute. Ang cute niya tingnan. Ayan siya. So, sobrang ganda niya. Hindi ko siya sa online nabili guys. So, ita-try ko pa ba? Siya. Yan. So, ang ganda niya. Sobrang ganda niya. So, gusto ko yung texture niya. Gustong-gusto ko yung texture niya. So, ita-try ko mamaya isukat guys kung maganda ba siya. So, I think, oo, maganda kasi ako naman namili. And gusto ko siya. So, sana hindi ma-arbor sa akin ng anak ko, no? Kasi magka-size lang kami. So, next ay yung isa naman. Ito. So, ito na naman. So, bubuksan ko din siya, guys. Ayan. Ayan siya. And this one. Mumurahin lang siya. Mumurahin. So, alam nyo guys, masaya ako kasi kasi 'di ba ang ganda niya. Ang ganda niya guys, ayan. Ito siya. Ito pa siya, ayan. So, ayan, ang ganda niya. Sobrang ganda niya. And ayan. So, actually parang gusto ko siyang ibigay sa anak ko na lalaki kasi parang mas bagay sa kanya to and bibili na lang ako uli ng ganito. Ang ganda niya, ayan, ang ganda niya guys, diba? Sobrang ganda niya, ayan. Ang ganda niya, sobra. Ganda niya. So, ayan guys, isusukat na natin kung okay siya. So, ito na siya guys. Ayan. So, ang ganda niya. So, ang ganda niya guys. Ang ganda niya sobra. And sobrang gaan. Ayan. Sobrang gaan niya. And next, isasuot din natin yung isa. Isasukat din natin yung isa.
So, ayun na nga guys, nasuot ko na and naisukat ko na and sobrang ganda, sobrang ganda. Gustong gusto ko siya kasi sobrang gaan and sobrang comfortable sa sa paa. So, yun lang guys. Thank you so much sa panonood and kung nagtataka kayo kung bakit mahaba pa rin yung hair ko na hindi ako nag-RV. Nakakatapos ko lang actually mag-RV and hindi ko siya tinanggal para ma-beauty. Joke. hindi ko lang siya tinanggal guys. Hindi ko siya tinanggal kasi nakatapos ko lang mag-RV. So, yun lang guys. Thank you so much sa panonood and kung nagustuhan niyo yung video na ito, paki-like naman and subscribe na rin para masaya. Subscribe na rin kayo guys and click the bell button. So thank you so much. God bless and bye-bye.